kamigs, good evening! Ngayong gabi mga kamigs, tayong naatasan magluto para sa ulam namin ngayong gabi. So ngayon mga kamigs, magluluto tayo. Nauna ko na pala mga kamigs yung garlic at saka onion pala dito. Kasi, by the way, yung cameraman ko, yung apo ko si Cid Levi. Yan ang nagkukuha sa akin ngayon ng coverage. Magluluto tayo mga kamigs ng pork chop with carrots and potato. Yan. Wow! Yan. Yan ang ulan natin mga kamigs. So, nagiging golden brown na yung ating garlic at saka onions. So, ilalagay na natin yung pork chop. Let's put the meat. Yeah. Oh! Let's put the meat. Ayan. And then, ayan na natin. After that, mga kamigs, hayaan muna natin siya kasi maglalabas siya ng sariling katas niya. Kukuha muna tayo ng pantakip. Yan. At ilagay dito. Hintayin ng ilang minuto para magiging na yung meat natin. But anyway, bago yan natin buksan, shoutout muna sa aking mga kaibigan. Mega love shoutout sa lahat ng mga viewers ko sa buong mundo. At saka maraming salamat sa aking videographer ngayong gabi. Ipakita ko sa inyo yung videographer ko. Yan. That's my videographer for tonight. Magandang gabi! Kamigs. Magandang gabi, mga kamigs. Okay. Maraming salamat, Levi. Okay. Welcome. Yan. Okay, Yan. buksan na natin mga kamigs. Yan. Oh. Yan, may malabas na ng kaunti yung... Can you see the meat? Or we'll just go the chair near here. Sure thing, let's try. Go! Yeah. We have to... Oh, it's a bit... Reduce pa. Okay. Okay, takpan na natin mga kamigs ulit. Okay. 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 I think it's big. Wow, lumalabas na ang katas niya mga kamigs. Wow! Lumalabas na. Lami! You like this, Levi? I'm not allowed to eat toyo. Huh? I'm not allowed to eat toyo. It's alright. It's alright. Ito yun. Alright, because it's cooked man. We'll put the soy sauce. Wow! Okay. Put the soy sauce in. Dalawang luwag na soy sauce. Ito yung lutong bahay lang mga kamigs. Lutong bahay lang. Hindi na masyadong madami pang bahay lang talaga. At then, here's this one. Ooh, what's that? Did the camera on? Oh. Yes. Okay. Yes. Let's put the magic syrup. The magic syrup is color yellow. Yeah, that's right. And then, we have to, what? Mix it. Yeah, mix it. We'll mix it thoroughly. Ha, ha, ha. Ha! And then, Then, wait for a few wait minutes. a few minutes. Takpan muna natin. Yes. And while, natin, we will sing the Bahay Kubo. Bahay Kubo. Get water, Levi, to make it, Let's put water and meat para to make it, we have a sauce. Uy! It's full. It's full. Okay. Okay? Put 1 cup of water. Yeah? Aren't And you then- supposed to clean it? No, it's alright. I only put the drinking water. I did not, I just put water and put it here, so that's why I put it back. Oh, Okay? okay. So there's no worries about it. Huwag kang mag-alala. So, hayaan mo nating malambot yung karne. Okay? Okay. So, we will just wait for a few minutes and after that, we will buksan na naman natin. Napa-English ako sa'yo, Levi. Bakit? Kasi alam nyo mga kamigs, bakit ako napa-English? Dahil yung cameraman ko is English paka. Isn't it? Yes. Okay.
Okay, abangan nyo lang mga kamigs. Pabalik tayo. Habang naghihintay tayo, abangan nyo lang. Okay mga kamigs, welcome back to our cooking lesson. Cooking pala. Welcome back mga kamigs sa ating niluluto. Binalikan na natin at titingnan natin kung malambot na yung pork chop natin. Ayan, tingnan nyo mga kamigs, sumukulo na. Ayan, ayos. Ang galing ng cameraman ko. Kaya, cameraman, habang nagkakamera ka sa akin, nagkukuha ka, punta ka dyan ng bahay kubo. Okay, kantahan mo nga ng bahay kubo. Can you sing the bahay kubo? I don't know the bahay kubo. So, bahay kubo English version, do you know? No, not. Yung, ano ba, we are the world. You know, we are the world English, Tagalog version. No? No. Testing ha. We are the world. Bahay kubo. Kahit monte, ang halaman doon ay sari-sari. Diba? Yun ang bahay kubo, ano? Okay. Dahil hindi pa malambot mga kamigs, takpan na natin ulit. At saka, hintayin muna natin mga ilang nito hanggang malalambot na yung pork chop. Okay? Mga kamigs, check natin kung malambot na yung pork chop natin mga kamigs. Yan. We will have to check this kung malambot na. Hindi pa masyado mga kamigs. Kailangan pa talaga ng time na kasi para pag malambot to mga kamigs, sarap to. Yan ang gustong-gusto ni Cid Levi pag malambot. Diba Cid Levi? Oh. Yan ang gusto ng cameraman ko ngayon eh. Yung malambot na para hindi na siya mahirapan na nguyain. Diba? So by the way, what's your favorite food, Levi? Pakta natin ulit mga kamigs. Pork chop. Pork chop? Wow! Pork chop, sinong nagluluto? Gusto mong magluto sa pork chop mo? Si Lolo o si Lola? Lolo. Wow! So, gusto mo yung luto ni Lolo? At Lola. At Lola. So, yan, si Levi mga kamigso. So, sinong gusto mong magluto? Gusto mo yung luto? Lolo at? Lola. Wow, magaling ka pala mag-Tagalog no? Oh. Okay mga kamigs, malapit na malambot yung pork chop. Okay. So, takpan na natin sandali mga kamigs. Cameraman ko nasira na. Okay. Okay mga kamigs, mayroon tayong nilagay ng cornstarch para yan na natin dito mga kamigs. Yan, stir it thoroughly para magiging mayroon namang steaky dito. Busin na lang mga kamigs. Ang lutong bahay kasi gilan mo mga kamigs. Gusto nila ng maraming sabaw. Maraming sabaw. Lami. Kasi Levi gusto niya ng sabaw. Gusto mo ba Levi na maraming sabaw? Pagbakulo niyan mga kamigs, lagay natin yung carrots mamaya. Carrots! So, ngayon, ako na naman. Mega love shout out sa aking mama doon sa Ormoc at saka advance happy 90th birthday po ma. We love you and I love you. I hope that you are very happy on your birthday together with your apo. Pasensya na, hindi mo na ako makauwi. Okay mga kamigs, welcome back again sa ating cooking. Lagay na natin yung carrots natin. Carrots. Sabay na lahat mga kamigs kasi lutong bahay mo lang ito eh. Diba? Yan ang gusto ni Levi, sabay-sabay. Di ba? Levi? Oh. Gusto mo? Hindi na yan. Kasi, ito eh. Lutong bahay. Lutong bahay? Lamig kaayo. Yan. Lutong bahay. Tingnan mo mga kamigs. Nilagay na natin yung mga gulay natin. Di ba? Yan. Lami. What is the ingredients of this kind of food? Yan. Carrots? Carrots and then pork chop. You put a little bit of cornstarch. And then put magic syrup. And put some water. Yeah, water. And what is that yellow And then thing? the garlic and onions. Then let's taste it. Ooh. Wow! Sarap. Talaga mga kamigs. Sarap talaga ng pork chop with
carrots. Okay, mamaya-maya mga kamigs, lalambot na yung gulay natin na nilagay. At So, malami. Sarap na. Pwede nang kumain si Cid Levi. At tanan sa bahay. Yes. Yan mga kamigs, hintayin mo lang natin ng mga ilang minuto matatapos na yung lutong bahay natin na pork chop with carrots and potato. Okay mga kamigs, ito na yung finish na. Yan. Yung hindi masyadong, ano mga kamigs, hindi masyadong tikman natin. Sarap. Yan. Tamang-tama lang yung ano mga kamigs, yung tikman natin yung gulay. Naguba. Gulay na. Lami na gulay. Sarap. Sarap. Yan mga kamigs. Luto na yung ano natin, yung pork chop with carrots and potato. So now mga kamigs, ready for serve. Kaya yan mga kamigs, ilagay na natin sa para. So number 1, put all of the yummy pork chop you have in the bowl. Yeah. Number 2, What's the put number the 2? carrots and the vegetables. Yeah. That's for the food prep. What about number 3? That's the preparation. Preparation or sabaw? Put sabaw. Yeah. Come on, I can see any sabaw. Yeah. We will not put all because hindi makasya. You'll just save it. Yeah. No. Just ano lang. The one with lang. Okay, this one. Then what will you do with the others? Yeah, we'll just get that one ano. When there's no more ulam. Yeah, that's right. So ito lang muna. So- We'll just leave the sabaw for the others. Okay? Yes. So that when there's no more ulam, Yeah. people can still see that there's a Yeah. bit more that they can Right. eat. Yeah. Now cover that. Okay. Here we go. This is our finished product for the pork chop with potato and carrots. Okay. That's all mga kamigs. Kainan na. So, say hello to all my viewers. Magandang umaga mga kamigs. Gabi naman ngayon. Ay, gabi. Mga Wow. kamigs. Shout out sa imong lula sa Laguna. Shout out ni Lula, Sa Laguna. si Lolo, Si Lolo Ronnie. and Lula. Lola... Ano Lula mo sa Laguna? Lola Nene. Mega love shout out sa imong dalawa. Advance happy birthday to my grand Lola in Ormoc. Lola Yuning. I love you all. Thank you to my cameraman, Cid Levi. Thank you very much for sa pagkuha mo ng video sa aking pagluluto ngayong gabi. So maraming salamat, Cid Levi. Thank you so much. You're welcome. Okay, what will you say to the viewers? Viewers, please subscribe, like, and hit the bell button. Paalam! Okay mga kamigs, ready for serve na tayo. Thank you so much sa aking panonood sa aking lutong bahay na simple lang na pagluluto mga kamigs. So hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy eating tayong lahat. Okay, kain na na. Bye-bye. Happy eating! Paalam!